Kasi ako yung husband. Salamat sa imong tulong sa Kang Podoy. Maundang Brin, salamat sa regalo sa pamilya namin. Oh. Sa Hindi ko paliwanag pero masaya. masaya. Ayun. Nakita mo, maayos na yung bahay ba? Wow, social. Tapos na sila. Oh. Please. Ha? Pingi ako. Ako wala. Dapat na ako meron. 'Di ba? God bless you. Wow. Asa na? Ah, ito. Oh. Wala pa ng bintana, isa doon. Ha? Saan ko pa ba ngayon? Ay, oy, ang ganda ng kortina. Masada yan. Tapos parang hindi mahawi. Ay. Oh, mas bongga yung hagdan. Oh, may natira kasing hollow blocks. Ano pa yan tapos me? Ano pa yan? Yung pag inigtim mga tumbang mo, humok pa yan me. Malambot? Oo, hindi nga. Sa likod ang daan. Doon lang ka. Ang ganda, oh. Hindi ka maano dyan. Hindi, tsaka maganda niya siya. Wow! Ang aliwalas na niya. Ang ganda. Ang ganda. Ang cute. At ang ilaw. Yes, may sisi Maymay. Thank you. Thank you so much. Alika, ituro mo naman ako sa doon tayo daan daw sa likod. Ang ganda. O, bukas ha. Ako na nag-invite, no. Doon na tayo sa farm. Wow! Kailan balik mo sa eskwela? Ate? Sa January 5. Wow. Eh, okay na yan. At least kasi nag-ano ka pa eh. Tawag dito may mga inaayos pa. Okay na yung CR. Wow, ang ganda. Parang ulang malinis eh. Anong daan dito? Dyan. Ay, ito. Iyon. Ano ba? Ito ako. Parang makita natin. Huy, lumamig siya. No? Malamig na yung ano niya, yung... Hindi siya yung init. Ang lamig na niya. Wow, laki na sala. Taray. Sinimento mo na para. Ay, mga isa-isa. Ito, kasi natin. Pakita boso siya. Saan yan? Online? Opo. Ay. Sabi niya sa klase siguro, wag muna kay wala tayong pangbayad ng kuryente dyan. Ngayon akong naipon, maliit lang. Hindi, at Sabi masarap kasi, di ba? Masarap kapag yung naaayos mo na yung bahay mo, Sabi di ba? lagi, mayroon na siyang naipon. Oo. Na maliit eh. Binili niya ng ganito. Yan, ang ganda. Magkano na yung ganito? 400 kapin po may. Ay, yung ganito. Yan yung size. Pare-pare sila ng size? Ay hindi po, hindi po. O, sabi niya, bibili din pa siya dito, mag-ipon daw siya. Ito maganda kasi yung dito. Di ba? So, kulang pa raw ng 3 ganyan. Ito siya. Hindi, tsaka ang lawak ng sala. Na? So, masarap talaga magpagulong-gulong. Tsaka maganda yung color ng linoleum mo, malamig sa mata. Malamig siya. Okay siya. Hindi Ang pa ganda. tapos me. Oo. Okay lang yan, dahan-dahanin o at least, di ba? Ang laki ng changes. Kaya ikaw dapat lagi ka nagwawalis. Opo. Dati ko taga-walis, taga-tupi ba? Tsaka ito, ang cute. Kasi yung door, pag nakabukas, sarado dito. So pag doon naman bukas. Uy, ang ganda na ng kusina mo. Wow! O, di ba? Opo, bago pa lang. Yes! Mas maganda kasi mas mabilis siyang lilinisin. Di ba? Maganda yan po. Unti-untiin na lang. Oh. Malay mo, oh. May mga ibang tiles ba? Oh. Manawagan ka na kay Mama Sita, baka may mga ano ba, mga tiles niya ba doon? Yee! Kay Auntie Sita mo. Ay! Sada, ang ganda, ang cute. 'Di ba? Parang style ng ano natin, abuhan natin, 'di ba? Ang ganda. Tapos ito, ay bakit may butas diyan, may awang? Hindi po, tatakpan yan para makakuha ng kahoy. Lagayan. Lagayan po. Yung mga panggatong dyan nakalagay. Hindi pa kasi tapos lahat eh. Yan, ganito, yan, ganyan. Doon, hindi pa yan tapos sa CR. Tapos ito, parts, ito na yung, kuya, ito na yung pinakapaan niya. Opo, tapos, butangan nyo ng,
Ganun. Cortina. Hindi, yung sira-sira niya. Pinto. Opo. Ah, mga storage box. Opo. Wow. Tapos ito ganito na yung pinto ng CR mo? Hindi pa Oh, akala ko ganito kaliit. Ah, malaki din pala. Uy, ang ganda. Hindi pa tapos, me. Ang ganda. Ang gusto ko, me, yung lugi yun ang nakakon sa amin, eh. Yung gusto ko yung niyog, me. Ah, kasi yung sa bubok. Opo, kaya baka mahulugan ng Nababagsakan. Opo. Pag mahulugan kami ng niyog niyan, guba yung ko So, paano ang gagawin dyan? ipapatumba po namin yan, me, para Ah, tapos makuha na din yung gubong namin sa CR. Yun ang isasabi ko sa kanya, kang ma'am, Plan. kang Brenda, kay para makuan nila. Kasi, Kasi kayo may ba nga, so, oo nga, kasi ito yung bubong, ayun po yung bunga. So, tapat talaga, bagsak tapat talaga. kayo may kay, Pero sayang man yun, no? Hindi, pwede mo naman taniman ng iba na. Oo. Diyan na lang. Uy, ang lamig. Ang init nung araw, promise mga mams, ang init nung araw, pero malamig siya, oh. Wow. Iba talaga. Wow, yaw. Unti-unti na lang. Correct. Oo, dahan-dahan. Okay lang yan kasi matatapos din. Di ba? Ang galing. Hello, oy, kinikilabutan ako. Nakita na ni Kuya Brent. Ani, Kuya mo? Hindi pa. Hindi pa siya nagdalaw ulit. opo, Ang galing. Ang kapag siya galing. busy. Correct. Magkano na yung ganyan? Si Tinta po yun, eh. Si Tinta. Oo. Kuha, pagpapasok ka ha, isa yan sa assignment mo. Sa'yo na yan. Umaga, pag pupunta ka ron, dapat may dala kang ganyan. Oo. Apo. Huwag naman araw-araw. Apo. Kasi baka mawala yun Satan mo doon. lang apo. Wala tayong cabinet doon ng ganyan. Mamaya biglang mawala yan doon. Makawat. Ay, pag matapos na yan, isusunod sa kwan, eh. Sa loob. Opo. Tapos, dapat nga magkaroon na tayo rin ng, ganyan din ba kagaya sa plano mo ba? Ng pinto ba nung ano? Ang galing. Ay naku, punta naman natin yung kuya mo. Halika dali. Tingnan natin yung kabilang bahay niya. Ang lamig. Sarap na matulog. Ah, mukhang makakapangatlo na kayo ha. Pangatlong baby. Maundang Bern, salamat sa regalo sa pamilya namin. Oh. Sa Hindi ko mapaliwanag pero masaya. masaya. Ayun. Nakakita mo, maayos na yung bahay ba? Correct. And, Yun na. Baga, ka na siya. Oh, importante maganda na. Di ba, maayos na siya. And, tuloy lang. At ang dami pa pala dyan sa ilalim, oh. Ibang gamit. Opo, ayusin lahat, eh. Hindi pa kasi tapos na. Dito naman na yung kina Pudoy. Hi, Pudoy. Ala. Ay, andito pala sila tito, eh. Opo, ano sila sa CR po? So, gumagawa na sila ng pang CR. Wow! Hala, swimming pool! Swimming pool! Wow! Nilipat mo yung CR mo. Tsada. Baka, butas. Ano? Ha? Anong butas? Baka mahulugan din ng kanan. Ng mga nyog. Opo. Ay, ate. Saan ang butas mo? Ito? Butas ng... Butas padulong sa baba. Babaw. Baba. Okay. Alisin nyo yung ano. Yung amoy. Pwede na, tama sa Manila ba? Pakapintoon. Ang ganda, ang galing. Hoy, New Year na sa bahay nyo, ha? Puro polka dots. Saan mo i-display yung ano mo? Solar? Wala pa. Kung paretsada dito ba, maliwanag sa labas, no? Opo. Yung sa iyo, malakas na yung Opo, ilaw malakas naman. sa gabi. Welcome. Sabi ko, hinahanap ko siya. Sabi ko, po, di ba't wala ngayon sa farm? Yung pala, andito kayo. Kanina pa ako kablaon. Ano ba ka Tagalog sa kablaon? Good morning. Good morning. Kanina pa umaga?
Good mo. Naglipyo ko sa pool. Oh, ay, napa mo i-rehearsal mo niya? Wala na. Sa. Practice kayo? Oh, practice mo. Glass, tumasiguro kami ko, no? Kasi bukas na yun. Opo. Adlaw din na day. Gabi eh. Gabi eh. Syempre kasi mag-set up pa tayo ng table tsaka ano. Ang galing oh. Ganda. Ano na? Ha? Pasok ka lang doon. Ayan, ang kanila. Wow. Ay, bongga. Pagpasok. Oh, yung altar agad. Ate! Happy New Year! Oo, polka dots na ang flooring. Parang nabitin yung ano. No? Kasi ano nga na, hati ng divider. Ang galing. Ay, oh. Bongga rin na kanila abuhan. At least maayos na siya. Parang, ito. O, siguro yung hangin. No? Open kasi. Ang sarap po. Kahit nakabukas yung pinto ba, makatulog ka talaga. O, kasi ang lamig. Dito yan sila matutulog may pag ganitong Oras. Oras. Sa hapon. Dito kaya? Oo. Kasi malamig na. Doon sa nag-ano eh. Ang init. Di ba? Parang hindi naman kayo natambay ng tanghali at hapon doon. Kahit sa kwarto, ang init. Ito kasi iba yung natural air na, yung binibigay na hangin. Sarap ko. Dito ka muna may magpangin ka Ha? muna. Oo nga eh. Kaya, sa? Ikaw lang? Sa pagkain dalawa saan? Dito. Saan? Hala, kung saan abutan. Ano mo yung ano mo ha, yung katong solar lights ba para sa labas o kasi para dito ba sa inyo sa labas sa kalsada ninyo maliwanag, 'di ba? Maliwanag ang buwan. No? Hindi, pero dapat kasi yan, inaano mo na yung panel, pinaarawan ba para magdire-diretso. Kahit hindi mo muna gamitin siya, mag-impok na siya ba? Parang mag-charge, ganun. Naman na mo abitaw hinatag ni Brenda sa una. Saan? Buhay na may Hindi, iba yung doon mo sa CR, para na sa ganun, hindi na siya patay-patay sa CR. Ikaw lang sa tibay. Or sa likod. Bulat lang. Para hindi siya mawala. Ang ganda, oh. Ate, meron kayong altar, ah. Ang liit kasi ng altar namin may. Hindi mo naman kailangan malaki. Di ba, ang importante yung pagpasok mo ng pinto kasi yun na maganda. Kaya tama yan, pagpasok mo ng pinto, ang Ginoo. Ha? Batasan mo? Buong ni. Huwag ibatasaan. Akong gikwa ang mga tiil. Dinikit mo na lang. Parang makakuan din ako nga siya. Correct. Kaya naman siya. Hindi mo na siya maitaas? Hindi mo na siya maitaas. Kaabot dito Iha na lang. Kanina lang din akong cake. Tungtungan? Abo, buti kinaya ka rin, ha? Oh, hala. Uy, Ginoo ko. Hindi lang ay dili man sana siya anaan dia. Pwede yan po silanduan yung padoy. Hindi, manto pa yung fun. Correct. Tsaka ang ganda, lamig na siya. Yan. Thank you so much, Brenda. Ang ganda na kanilang ano na, oh. Di ba, silip mo pa. Mga Marites. Marisol. Ayan, Maripe. Tapos nag-i-echo-echo. Ayun yung bahay ni Mia. Pupuntahan ko. Dadalawin ko rin pala yung bahay ni Mia ngayon kasi nakita niyo yung post ni Mama Sita? Katungto ko sa rice cooker ba? Oo po. Diba? So sabi ni Mia, nag-aalala tuloy si Mia na sabi niya, Ma'am Shiji, pakisilip naman yung bahay ko. Baka mamaya nawala na rin yung kutsara ko. Hindi kasi ba Gana. Oo, ha? Nakuhaan na nga niya sila dito. Na nandoon na may tao. Oo, na pa CCTV mo. Correct. Kaya pag kayo, silip-silipin nyo lang. Pasuyo na lang. Hindi day, kaya Laman sa dulam sa ikwan. Gakanon ko man danak ni. Oo, basta pag nakikita mo naman eh. Tapos wag mo lang masyadong pag-alihin yung mga bata ng taas. Baka kasi ma-accident. Dili na gani mi kay Oo. Baka malaglag. Maiwasan natin na may gabok na mo dito. malumot, madulas. Yun nga, isa rin yun. Di bale, Mia ha, at least alam mo, tinitignan din ng iyong mga kapitbahay Me, na miss you me. Merry Christmas. May pinaspon. Bagasan ng Hindi, abangan yan. Pagbalik naman nun,
Babalik pa Alam- siya? Andiyan pa yung bahay niya, oh. Kaya kung may kilala kayo na gusto mangupahan, sinabi po ito ni Mia sa akin. Kung may gusto mangupahan, Gusto niya paupahan, okay naman. Kaysa naman ganyan. At least Ikaw nagagamit. na-suggest niya. Kasi Kasi kawawa. ano yung, Hindi kawawa yung bahay. opo, pang walang, Wala naman talaga nakatira. Opo. Kawawa ba? Kasi parang naluluma siya na hindi napapakinabangan. Malungkot yung bahay. Diba? Kahit naman sino sa atin, di ba pag hindi nagagamit, malungkot. Opo, magkano may hanggan, may upahan eh. Pag meron na, tsaka lang ang mag-usap. Kaya kasi, mandami kasing pupunta dito na ano eh, siya magkano yan, ano, paupahan ba yan o pabili? So, hindi ko po alam sa kay Miyam. Sabi ko sa ano. Gusto siyang ibenta, gusto siyang paupahan. So kung may buyer, okay na. Opo. Kung may buyer, may ipa-message mo sa ako. Okay, mag-message ka sa akin, may gustong humingi ng bahay. Opo. Ako bahala sa'yo. Pag ikaw nakakita ng buyer, ako mismo magsasabi kay Mia, ikaw ang bigyan niya ng komisyon. Diba? Opo. Sige. Halika na. Akitin na natin yung bahay ni Mia. Tingnan natin kung anong nang karumal-dumal. Doon sa taas ng bahay niya. Merry Christmas! Congratulations Bye-bye. ulit! Ayan. Ano nga? Ano ba? Kanang mensahe ninyo kay Brenda. Siya nasa Kasilo. Ako yung Salamat husband. sa imong tulong sa Kang Podoy. Sa amin. Salamat. Ikaw ba? Sige na ba? Ikaw ba lang? Ano lang? Noy, kanang sa tanan-tanan gyud noy, gikan pa sa gagmay patanoy, gikan gyud ya. Ug ambot karon imo gyud mangitabangan. Salamat kayo. Merry Christmas! Christmas taoy.